Welcome back po dito sa Mom's World at ito na Sheila. Kasama pa rin natin Yes. si Delmar at si Miss Jana. Yes. Ayan, ako, napakarami nating natutunan na mapa international or local tourism dito sa atin. Ako, ayan, namin na nating na ano. Nakaka-amuse yung mga experiences nila, lalo yung sa mga locations kay Jana. Yeah. Tsaka kay Delmar naman ako talagang, pag iniisip ko pala yung mga locations na pupunta niya, relaxation. Ito naman kay Jana, parang adventure. Okay. So, dalawang kwan yun ba? Pinag-usapan vacation. So, iisipin natin, hindi lang pag family, na dyan yung mga bata, di ba? So, how are we going to make this vacation so memorable and fun sa mga bata? Yeah. Na ang mga mommies or daddies hindi nag-splurge or makaka-save sila. Like that. So, although single kayo, no? Pero, syempre, isipin nyo rin pag halimbawa ikaw yung may family, how are you going to make this vacation so fun and enjoyable for the kids? Mga suggestions na locations or activities and all that. Like, for example, pag mag-travel ka, may mga activities din kayo, right? Yeah. Okay. So, pag kasama ang mga bata and all that, ano yung mga fun activities that more or less you could give a tip to all the mommies and daddies out there? Simple lang naman simple lang naman ang kaligayahan ng mga bata, di ba? Like, kagaya ko, yung bata ako. Yes, parang pag sinabi na ng mama at papa mo na, let's go to the beach, ganyan. Yeah. Di ba? Parang na-excite ka na masyado pag bata Ang ko. mga bata kasi pag sinabi mong vacation, nung unang papasok, beach, Kids water. nowadays kasi, they want involvement kasi. They want something na meron silang gagawin. They want activities. So, like for example, kunyari kung eto lang kunyari kung mag-museum tour kayo, hayaan ninyo na mag-explore din yung bata kasi, or like kunyari, bisitahin ninyo yung pagawaan ng jar, hayaan nyo siyang gumawa ng jar. So yun yun. Interactive talaga. So makikita mo na parang may natututunan siya and at the same time din, nag-e-enjoy. Tsaka kung sa beach din, syempre, di ba, susubaybayan niya ng mga parents, hayaan nyo lang sila na mag-enjoy at maglaro lang din. May engagement. Build Hindi yung mag-vacation na kayo, nakasunod ka pa rin, bawal dito, bawal dyan. Ako nagbakasyon ka pa, di ba? Ano lang, sila. tamang pagsubaybay lang din with all the activities na ginagawa namin. Alam niyo mga mamis, napakarami pong pwede natin gawin actually. Dito lang po sa ating bayan, ang dami na nating pwedeng pasyalan, lalo na dun sa mga nagtitipid. Ay naku, marami po dyang libre. Gaya na nga lang, isang suggestion ko po, Mirror Hills, why not? Pagpunta mo doon, may picnic grounds. Pagpunta mo doon, merong museong pambata. Pagpunta mo doon, magkano entrance fee? 10 pesos fee. 10 pesos, 20 pesos, pwede ka na mag-swimming. Yeah. O, diba? Napaka go to Baluarte. When you go to Baluarte, libreng animal show. Libreng Pony entrance. rides. Pony ride. Diba? Ang dami pwede gawin eh. And aside from that, pwede ka pumunta ng dagat. Ang daming malapit na dagat sa atin. Santa Catalina Beach. Mindoro. Diba? Ang dami-dami pwede. Eh, pag pumunta ka doon, tuwan-tuwa na yung mga bata, mag-picnic kayo, kite flying and all that. Hindi kailangang magastos at hindi kailangan ng pera para magsaya. At saka, most important kasi, pinakamalagang bagay dyan is, yung quality time, bonding moment mo with the kids and the family. Ikaw naman, as working bachelors or bachelors, ang iniisipin mo is yung magkaroon ka rin ng para sa time sa sarili mo, yung sinabi mo kanina, to distress, to relax. Yun na, importante dito isipin mo na kahit naman mag-work ka so hard the whole year, give time for yourself, give time for your family. Kagaya namin mga working moms, di ba? Importante rin naman kasi talaga. Ay, paano ka magiging maganda, naging attractive sa husband mo? Wala Tsaka ka. tip lang din sa Oo. mag-asawa or sa mga parents din. When they go out with their kids or their children talaga, they have to bring camera. No, yes! That's Di really ba? important. Kasi Documented. capturing the Kailangan- happy moments na hindi mo talaga pwedeng, alam mo yun, Yeah. in time, pag Wag- lumaki na wag sila, i-miss pwede yan. nilang babalik-balik. Kahit cellphone camera lang, okay na yan. Basta meron kayong souvenir sa mga pinupuntahan ninyo. Tsaka ang bakasyon hindi lang para sa mga may pera, ha? Oo, lalo na kung if you're on a tight budget, that's true. think of alternative ways or mga paraan para din makapag-travel kayo or para lang makapasyal, makapag-unwind na hindi na kailangan. So, exactly. So many ways, isipin lang Oo, talaga. the purpose of this is parang bigyan kayo ng tips, parang experiences, and then Yes. Jana here is sharing some locations which you could probably visit naman. Pwede kayong actually pumunta yes. sa office namin at mag-inquire lang din kung ano yung mga gusto ninyong puntahan. Tutulungan namin kayong gawan ng itinerary at saka ng siguro parang sample din na tour package para din mas kita mo makita yan. nyo na yung breakdown ng magagastos ninyo. Tour
package. Free package na. Free Yes, package yun. why not? Oo. Free. At saka kapag Pwede. pupunta kayo ng beach, halimbawa, huwag kayong kakalimot, magdala ng mga sunblock, Yes. o nandiyan ang ibon, Oo. sunblock, Coming from the beauty. statement Nandiyan of ang Jan. ibon. At saka ito pala, isang tip din pala sa mga magta-travel kung saan man kayo pupunta, iwasan yung magdala ng mga heels na mahirapan Oo. talaga kayo Isa ilakad. pa yan. Talagang Mga isang proper yan, outfits, proper ha? outfits, and huwag kayo masyadong Stilettos. magdala ng mga jewelries ninyo kasi you can never be sure of your safety sa iba-ibang lugar na pinupuntahan ninyo. Flip-flops will be okay. Hindi Yes. naman kayo gimmick or whatsoever sa mga pupuntahan nyo. So, be in your comfiest clothes na pwede Most nyo comfortable masuot. Yeah. talaga. Yes. Mga coat made of cotton, mga ganyan. Yes. Oo, oo, Kasi usually. summer ngayon, so Summer. mainit talaga. Totoo. And alam niyo mga mommies, walang masama. Kung may pera, why not? Travel. Go to go abroad, di ba? Pero kung wala naman, wala rin pong masama. Maraming pasyalan dyan. Marami dyan. Napakarami. Super Basta ang dami. importante ay ma-distress mo ang sarili Yes, mo. magsaya, di ba? Paminsan-minsan. Kasi pag hindi ka nagbabakasyon, sungit ka. Exactly. Oo. And one good tip also, yung sinabi ni Jana na kailangan may itinerary ka talaga Mm. para ma-maximize mo yung oras mo eh. Like for Okay. example, isang araw ka lang, kung babakasyon with your family, dapat alam mo na kung saan yung pupuntahan mo. Like for example, morning, mag-visit muna tayo sa Baluarte. Yes. Yes. Mag-allot ka rin ng time Oo. for that. Huwag kayong magstay na lang sa iisang lugar. Hindi nyo kasi namamalayan sa sobrang pag-enjoy ninyo, nauubos yung oras ninyo, hindi nyo pa napupuntahan yung ibang lugar. Yes, exactly. It's nice na yung mga anak nila is nalalaman din nila yung mga culture and yung mga iba't ibang, halimbawa yung museum natin, di ba? Maraming natutunan yung mga bata Yes. pag pumasok sila. Para at So, least, diba, importante pag din. tinanong sila ng teachers, alam nila mga sasagot nila. Correct. Educational and at the same time, enjoy. And with that, naku, sobrang thank you. Alam mo yung ko lang napansin, merging ng Wake Up tsaka Mom's the Word. Yeah! Yeah. Wait, copy lang ako! Mom's the Word, Mother Word. Nakakaloka. The first time nangyari, pinag-merge nyo ha? Ano nangyayari? This is a milestone. Yeah, sa The first in the history of the Yeah. four. Puro Nag-merge yung dandan. dalawang show. And so, we'd like to thank, of course, Jana and... Pleasure. Thank you, Yes, for thank you having so us much. here. It's for nice to be inviting back in us. Mom's Yeah. Door. Punta na po ko, ano? Ang sarap ng feeling kasi masarap kayong kausap. Biglaan nga lang din akong napunta dito. Biglang hila Oo. lang. Naku, maraming salamat. Tsaka kung bakit kami Thank maganda. you. Bakit ako maganda? Mamaya, Jana. Yeah. Okay, any message? Yeah, final messages Yeah. or, yeah. About the whole thing, yung pinag-usapan natin, si Belma. Well ako, one thing na dapat natin isaala-ala, when you go out, always yung safety pa rin. Safety, especially pagkasama mo yung mga kids, di ba? Yung mga bata. Si Sheila, mga anak. Oo, lalo na si Ma'am Yes. Sheila at saka si Mami Tess. Yung safety Ito ng mga nagmula bata. kami. Tsaka siyempre, lahat ng mga kasama mo. May mga family din kasi na lumalabas together with yung mga kapatid, yung family ng mga kapatid din yan. So, big families talaga. Yun. And one thing more, yun nga, camera. Don't forget the camera. Yeah. Camera. Oh, capture Comfy the clothes, happy mga moments, flip-flops. ganyan. When you go out then, pag summer season, water, and then yung water. Ay, Kasi yes. very dehydrating pag summer season para maiwasan din yung heat stroke ba yun? Heat Yes. stroke, diba? And of course, yung protection sa mga skin natin. Dapat nag-apply tayo para hindi masira yung mga skins Moisturizer. natin. Mga Siyempre, ang moisturizers. mineral Sunblock. powder. Ako naman, ang tip ko naman sa mga magta-travel, syempre number one talaga yung SPF. Don't ever underestimate the ability of an SPF lotion or SPF oil to protect your skin kasi most of the time you'll be doing outdoor visits. So talagang importante 'yon kasi syempre ayaw mo rin namang i-compromise yung health mo. Hindi naman to for vanity's sake. It's for it's for your health din to prevent cancer. Especially nowadays hindi na natin maintindihan yung weather kasi nga pa iba-iba na. Minsan nga 'di ba may mga rainy summer. So magdala rin kayo ng umbrella. Yun na nga, kasi pabago-bago na kasi yung panahon ngayon. And wag na wag ninyong pigilan yung sarili ninyo na hindi makapag-enjoy ngayong summer. Kasi ang summer minsan lang sa isang taon, so i-grab ninyo yung opportunity to distress and to visit different places na rin. It's a good bonding moment for you and your family. And at the same time din, makakapag-unwind ka, mabivisit mo ang iba't ibang mga lugar dito, makakatulong ka pa sa ekonomiya ng probinsya. Yes! Why Tourism not? na tourism. Yeah. And so with that, nakita nyo naman siguro yung mga seniors atin ng mga guests natin. So,
for mommies out there and daddies out there, so you plan your vacation already, try to see kung ano dun yung pwede sa inyo, what's good for you, what's not, di ba? And then, take all the tips and then go ahead. Go for the Mami, blast. additional lang, don't forget din medicine. to Yes. prepare. Yes, medicine pala, importante First yun. aid. Kaya when you have, Yes. traveler's That's true, diarrhea that's is true, very that's true. common. True. Traveler's True. diarrhea, so you should have a laxative or alloperamide para if in case na medyo constipated ka or medyo Yes. magulo na yung Yeah. tiyan mo, you have to have those medicines. Correct. Minsan kasi- oo, Pangontra oo. biyahilo, of course, may Correct. mga gamot tayo for that. Tsaka Biogesic. yung mga biglaang panglagnat din, biogesic. And para sa body pain, pagka nag-travel kayo sa mga upland na mabato, kailangan yan kasi ganun yung experience namin noon. Talagang sobrang nanakit yung mga katawan namin para kami nabugbog. So, mefenamic. Okay. Yeah, Yes. mefenamic acid. That's And mga shades. Shades. Why not? Alam mo, That's it. I would just like to follow up dun sa medicine. Alam nyo kasi, lalo na dun sa mga traveling abroad. Nako, iba po kasi yung Oo, yung gamot medicine nila nila doon. doon. Talaga. So, Minsan syempre matapang. parang, diba, tayo kasi sanayan. Kumbaga, sanay tayo sa Biogesic, sanay tayo sa whatever brand that we are taking. Pero pagpunta mo kasi doon, pwedeng wala silang nung gamot na meron tayo. Minsan So, it's nga- better if we bring our own. Minsan nga, parang yung mga gamot nila doon, mga Chinese. Like for example, Yes, when you go pupunta ka to ng Hong Kong China. or China, ganun kasi yung naging experience namin. Nung Yes. bibili kami, and then ang mga available lang mga Chinese medicines. Yes, correct. Kasi wala silang western medicine Yeah, doon. kaya nga, masyado silang nagre-rely Well, sa mga we try to say this kasi medicine. in case na makalimutan nila, at least we remind them, the people out there who get to watch this, mga reminders po ito para we get to be ready all the time. Yeah. Para hindi makalimutan lahat, we do the checklist. Yeah. Yes, ginagawa ko yan. Checklist. Organized and be Mga opo. systematic. Yeah. So with that, so is Oo. there anything you would like to thank Or mga promote? sponsors or promote? Yeah. Do it. I'd like to thank Avon. Yan. Thank you, Avon, for my accessories. And of course, I'm using the Smooth Mineral Press Powder. from Yeah, Avon. meron na kami yan. Oo, ginagamit Courtesy of ko yan. Delmar. Kasi Wow, yeah, maganda. ako din. Meron din akong ganun, courtesy of It's Kuya all Delmar. natural. Yeah. May additional pa yata sa Thank you ka pa, may Thank you sa lahat ng mga friends ko who Sino are sa watching. kanila? Lahat sila, ang dami nila, as in millions. May mga bago ka ng friends. Bago May akong nabago na siyang friends. May mga Kaya- Indian friends ako dyan. Sino na yun? si Gifty, si Sunny, si Prit. Fritz. And si- And nice meeting you guys. Yeah, sa mga Babatiin ko friends si... ko. Ako naman, I would like to thank Kuya Sed, of course, and mga mommies for inviting me here. And si Angel, saka si Clonji for fixing my hair. Talagang bigla ang hila lang dito. And rin, syempre, panoorin po ninyo ang Wake Up Ilocos Wake Up and Ilocos! Fantastic and other shows dito sa Core TV. At saka, yun na, ano pa ba, mga po-promote ko. Thank you pala. Thank you sa mga sponsors ko na lagi nag-sponsor sa akin. Sa Hair VA at sa Javier Family, sa GO Contact Lens, sa Ice Princess, and sa Island Souvenirs. Sa mga gustong bumili ng mga souvenirs, Island Souvenirs po, Oh. along Heritage Village. Hello to Kuya Leonard ng Skolto. Sa may Escolto. Skolto, Yes. sa may Heritage. Yes. Hi, Kuya. Okay. Lagi nanonood si Hello. Kuya. Yan, Oo, hello, nanonood siya lagi Kuya. sa atin. At sa ating Ay, mga ano? sponsors, number one dyan, Yes. Sweet and Spicy. Thank you so much. Located Located at Centro de Regalos and Salcedo Street, Bigan City. Yes, thank you so much po sa food na pinadala niyo po sa amin. Maraming salamat. And syempre, kay Mr. and Mrs. Francis Flores sa Feed and Garden, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo sa amin. At syempre pa, Friendship Nolly. oo naman, kay Friendship Nolly of Nolly Morales Salon kaya ating mention hello, thank you so much for our hair and makeup located at the second floor landmark building, Jose Singson Street, Bigan City. And I would like to thank Jenna Yeah. here. Jenna Bells. Jenna Bells for Yes. transporting me to It was a god. Yes, Yeah. Marian, ikaw ba yan? Ako na to. Oo, Palit- talagang feel na niya pag minamarian siya, kaya Marian ka na. Ayan, siya, Yes, tumabi ng nahiya Jana naman na dyan. ako. Makikita kami ni Ding Dong mamaya. Si Claire at si Serena. Yeah, thank you so naman much. ako. Tsaka mga friends natin would like to, greetings nga pala sa mga nanonood. Alam mo, may nagpapag-greet sa atin. Napaka-religious si Father Ben. Father Ben. Yes, hello. Apo Ben. Lagi siyang nanonood ng makita mo ha. Si Apo. Sabi niya, bakit iba na mukha mo doon? Sabi niya sa akin, ay gumaganda na po ba ako? So Father, tsaka sa mga priest, sisters, hello po.
family ko, hello, mga friends, security guards. Ayan. Resto drivers, tricycle drivers, vendors sa market, mga sa Plaza Mestron. Sa lahat ng mga nanonood, sa mga loyal followers ng mga Loyal. shows natin. Yes, Yeah. exactly. No, ito Powerhouse. Powerhouse. Hello sa mga nanonood sa Narvacan and Candon kasi Oo, napapanood na sure, tayo daming doon. nakakapanood sa Yes, atin. umabot na ang Core TV doon. Ayan. To So, Engineer and Mrs. Edwin Singson of San Juan, ABC President, Barangay Captain. Kasi nanonood sila sa San Juan ng Master. Yes. Tsaka The Core. Yes naman. Hi, Engineer Edwin and Yeah, family. hi Engineer Edwin. Maraming salamat sa pagnood sa amin at syempre sa ating mga kung noon, nagpapasalamat ako lagi sa Chinese community na nanonood sa atin. Ngayon po, maraming salamat sa Indian community na laging nanonood sa amin. Yay! Dahil dyan kila Sonny, Jeffrey, Ed, Brit, maraming salamat for dropping by kanina. Napakasarap ng inyong roti. Maraming salamat. Lalo na sa inyong grandmother and sa inyong pinsan na nagluto para sa amin. Maraming Nakaka-touch yung ginawa So good. nila. Napaka-friendly nila. Na-touch naman kami. Mga bagong friends Maraming nag-Dakor. salamat. Actually, tayo na And lang. syempre, I'd like to say hello to my family. To my Mama Lisa, to my family, Carlo, Uno, Yuna, Daddy Ferdy, Mami Eva, Janina, Joanna, maraming salamat sa pagnood. And to my friends, Karen, Birdie, Jan, Ate Ann, maraming salamat po sa Los Mahitos. Hello. Please visit. Lahat, mga students, Yes. nag-graduate. Belated happy birthday, Kenly! Would like to greet Mami Sheila a happy birthday. Happy birthday! Thank you so much. 18 na siya. kaya nga Yes. sweet na sweet ang look eh. Naman. Kasi pangarap ko talaga to, yung maging Blair Waldorf na look. Super Ayan, blue ngayong eye. birthday mo, wish. ngayong birthday mo, napagbigyan ka na. Yes. Oh, birthday wish! Birthday wish. Oh my gosh! Birthday wish. Dagdagan Nako. si Una. Na good health, syempre. At syempre, para 'di ba, maalagaan ko pa ang pamilya ko, mga anak ko. At saka, sana swerte negosyo para lagi gandap, 'di ba? Yun lang Ganda, naman ang aking- beauty. Yes, yun ang aking wish. Yes! Maraming salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Dahil dyan, may may Dahil special greetings. Yes. One patch ito. Sino yan? yan? Junpyo, ikaw ba yan? Yeah, silipin mo. O, diba? Hi, Mare! Happy birthday! I know you have everything already, pero just as well, another year has gone by, and then you're going to celebrate. I think you're like 28, diba? So anyway, I wish you good health, especially for your family, for Yuna, for Carlo, for Uno. And then, I'm always here for you, you know naman. Especially pag sa mga anak natin, mga exam, yung mga yan. So, if you need me, if you need a friend to talk to, nandito lang ako. At saka si Kring, nasa States na siya. I told her na it would be your birthday, so sinabi niya sa akin to greet you na lang din. So, this birthday message is from me and Kring. I hope all the blessings that God has planned for you will be given to you. Okay, I love you. Bye. Hi Mare, happy birthday. We wish you good health and more blessings, more love and more happiness. Sana papayat na tayo. Happy birthday! Happy birthday, Sheila. Wish you all the best. Mare, happy birthday. Sana magtagal pa ang friendship natin. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, Mare Sheila. Hello Sheila, alam ko naman na idol mo ko kaya pinagbigyan kita ngayong birthday mo. Tsaka, gusto ko lang sabihin sa'yo na ang ganda ng bangs ko na inayos ni Klong kanina. Tsaka wala naman akong sasabihin talaga importante. Kaya yun lang. Well, ang message ko sa'yo, sana pumayat ka na. Kasi sabi ni Klong, mataba ka daw. Pero, seriously, wish you good health and stay beautiful. So, ayan, wag masyado at baka magselos sa akin si Carlo. At, yun. At balita ko, yung anak mo, tinuturuan mo na rin mag-Korean. At maganda yan, tsaka inspirado ka sa akin at alam ko yun. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nag-greet. Nako, dahil dyan, maraming salamat din sa mga televiewers natin na walang sawang pagsuporta sa atin at pagnood ng Wapsong.
Dahil dyan, dito na po nagtatapos ang nag-iisang talk show ng mga mommies Pati na rin naman daddies. at ng buong pamilya. This is Moms Award! Bye! Thank you for Always watching. beautiful. She's playing dumb all the time just to keep it fun, to get you on like it. Be careful, amigo. She's talking and walking just to work you up. She died for your love, but your love's something like that. Yo sigo tranquila, like I'm on a beach in Anguilla, sipping my Corona like there's nothing going on. I ain't leaving you alone. What is meant for me, no other God's gonna take it to give 'em up. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. That girl is a nutter. Hot girl, I heat up when I touch her. Chica caliente, got me bopping to merengue. I feel so El